stay namin na Oluveli Island, sponsor niyo ba siya? Hindi. Kasi nakabanggit tayo, so igano na lang, toot! Pag nag-sponsor sila, ilalabas po namin yung pangalan niyo. Ano mga libre? Minsan wala na talaga libre ngayon, di ba? I'm Vince. I'm Yosh. And I'm Seth. Welcome to another episode of Travel TMI! The show where oversharing is caring. Because when it comes to travel, you can never have too much Much information. In this episode, we are going to talk about the Maldives. Yun, so today kasama natin ang kapita-pitagang direktor na si Antoinette Hadaone. Wow! Siya yung guest natin ngayon kasi when I went to the Maldives, ang kasama ko ay si Tonette. Okay. Bakit pag tinatawag mo yung Maldives, may V? Meron talaga siya! Meron talaga siya! Kasi it's the Maldivian Islands. It's the Maldives. The Philippines. The Philippines. The Maldives. Ano ka ba? Ang daming countries na S ang huli. May the Philippines, the Maldives, the Bahamas, the Netherlands, the United States, the Mauritius. Tama ba? Mauritius. Mas mali pala. Invento ko na naman. Mauritius. I was able to find exclusive resort din siya sa Maldives, pero naka-sale kasi yung room. Less than 5,000 pesos per night. Tsaka kasi off-peak yun eh. Off-peak season. Kaya mura. Anong buwan to? I think September, June or August? July. Hindi, Or June, July. July. So binuko na siya. Tapos nagulat na lang ako, after I booked it, meron ako na-receive na email from the resort saying na, oh by the way, meron palang mandatory speedboat service from the airport papunta sa resort. Kasi island siya eh, separate island. Tapos ang mahal. Parang mga 10,000 per person. Na malaki na siya. Pero ang sabi nung taga doon, yung mga ibang hotel, mas mahal pa. O minsan umaabot siya ng mga 50,000, 'di ba? Kasi Oo. yung ang Seaplane. tawag doon yung Seaplane. Pero naka-fine print siya sa website nila. Pero dun sa third-party website, kung saan ako nag-book, no indication whatsoever na merong ganon. Pero syempre wala ka namang magagawa kasi paano ka makapunta doon? Kailangan na mag-swimming. Hindi ka naman iiwan ka, diba? So parang kayo buti na lang, may pera kami. There are two ways to enjoy the Maldives kasi. Yung una is, yung alam natin na it's a private luxury island na pampered ka. Kasi the Maldives that we know is a honeymoon destination. Yan. Yes. Oo. The second way is yung backpackers way. Kasi bukod sa mga private na exclusive island resorts, meron ding mga public beaches. May community. Oo. So, Yun. So, pwede rin yun. So, ang ginawa namin ni Tonette kasi is we tried both, di ba? Oo. Although most of our time we spent sa exclusive Keme. Kasi yun yung hindi pa namin na-try, di ba? Kasi kung mag-island hopping lang din kami na public, eh di sana dito na lang. sa Pinas. Oo. Oo. Ganon. Parang ang okay dun sa Oluveli, parang, ako binanggit ko na naman. Tanggalin nyo na lang. Yung Oluveli Island, kahit discounted, siya, isa siya sa value for money. Hindi naman siya sa mura. Pero, yung ibabayad mo sa kanya, sulit siya kasi, ang ganda nung shape ng island, di ba? Kasi parang pa-letter L ba siya? Or pa-letter U, parang ganon. Parang pagdating mo pa lang doon, kahit naka-speedboat lang kami at hindi seaplane, di ba parang F na F mo agad? Kasi meron silang pa-flowers, meron silang pa-welcome drink. Well, ginagawa din naman yun dito sa atin sa Palawan. Pero parang F na F mo kasi masarap yung drink ka. Ako naalala ko, parang masarap yung drink. Hindi siya kung ano. Bakla, sa sobrang sarap ng drink. Kapag kakakain tayo, hinahanap natin yung welcome drink. Di ba may full board? Yun yung lahat ng meals mo kasama. Tayo kasi half board lang. Ang kasama lang sa atin, breakfast. breakfast lang. Oo, pero yung breakfast nila sis, up to like 11 a.m. Oh. Kakain kami ng 11. Lunch na rin, di ba? Actually, yun yung isang tipid-tip natin, no? Pag magpupunta ka ng Maldives. So, kunin mo lang yung half board, pero mag-start ka ng mga 10. Pero hanggang lunch mo na yon. Tsaka kasi hindi sila nagja-judge, no? Kasi parang lahat naman sila sanay sa luxury. Oo. So, tayo lang yung So, wala na silang pakialam dun sa mga, garapalan. Actually, 1 meal lang yung gagastusin mo.
Saan kayo nagdi-dinner? Ang may baon kami. Oh, Yung may first baon night kami, may natin, noodles. bumili na tayo ng food nun eh. Tapos Oo. tinago-tago natin ng bonggang-bongga kasi para hindi nakakahiya na may Grabe. baon tayo. Very Filipino. Oo. Pero nakakainis kasi ang effort ng tago namin, tapos yung mga kasabay namin, nakalantad lang na plastic May na. picnic basket na sila. Oo. Outing ito. Tapos pwede Outing naman, di ito. ba? Di sana ginawa natin. Doon sa ano namin mababang uri lang kami ng cottage. As in, Oo, yung pinakamura. pinakamura lang. No? Parang ano lang siya, just a one-bedroom cottage. Mm-mm. Na meron ka lang patio sa labas, doon mo isasampay yung mga marurumi mo. Sa labas, mga panty. Binaboy yan. Doon mo ilalagay yung step-in mo. Isa sa mga super happy moments namin ni ES ay na-upgrade kami ng room. Na-upgrade kami ng Oo, room. paano? I think kasi may nangyaring very traumatic experience sa amin. Yung pelikula ko before, na kakatapos ko lang, before kami nagmulta ng Zima. Ay, Maldives. Co-writer ko si ES. Nag-screening na yung film namin. Pagdating namin ng Maldives, naka-receive kami ng news na yung pelikula namin na Pirata, lumabas sa Facebook. Yung film namin, nakaka-release pa lang 4 days ago Hindi man lang pinaabot ng 1 Weekend. month. Taing-tai sila talaga. Taing-tai silang panoorin sa Facebook. Nakikita namin yung shares, as in, Oo. nakikita namin yung shares sa 2 pataas million ng pataas. views na siya. Hindi likes shares. Minessage ko na yung mga kakilala ko na kayang patigilin yon. Pati si Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg talaga, nakakailan ka na talaga sa akin. Hindi na talaga kami kayo. Sa totoo lang. Siyempre wala siyang nagawa. Tapos, sobrang frustrated ako. Sobrang naiyak na lang talaga ako. Nakahiga ako. Si ES kasi hindi siya very, grace under pressure, wow. Kasi ang Oo, dami. so yung hindi, ganito, alam ko gagawin, ganyan, so siya. Pero ako, bilang Aries, so syempre very emotional, basking in the drama. Ganyan. Umiiyak na ako, hanggang nakatulog ako, nabasa yung buhok ko. So paglabas namin, dinner time na, may lumapit sa aming babae. Kala mo naman very mystical character. Okay, explain muna natin. Yung binook Oo. namin is a beach room. So, it's your typical na room sa isang parang building. But, the Maldives is popular for the lake water villas. Yung overwater bungalows, yung, di ba yung, Yung nasa naka-stilts. stilts. Yun yung parang bentahe talaga ng mga resort sa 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 Maldives. Maldives. Pagandahan sila ng water villa. Yung water villa, hindi namin siya afford. Masyado siyang mahal. Per night, nasa mga 28,000, ganon. Eh, di ba yung room namin, parang sale namin siya nakuha eh. In-approach kami ni ate girl, ate manager, tapos sabi niya, we have a vacant water villa. Would you like an upgrade? Kami naman, sabi naman, oh no, it's okay, we're happy with our room. Ganyan. Tapos sabi niya, it's for free. Yes! Where is it? Let's get our things. We're ready. Let's go! I think yun yung way ni God, para, i-uplift kami kasi nga sobrang lugmok na lugmok kami dun sa Oo. So sabi ni God, wait lang. Lagi kaya natin to sa sa water villa para at least kung lugmok sila, at least sa water villa. I mean, hindi ko matatanggal yung pirated film niya sa Facebook, pero at least sa water villa kayo. It rarely happens, di ba? I mean, ano yung chances na magbibigyan kami ng upgrade na makaka-stay kami sa water villa for 5,000 pesos a night? Di ba? So, It yun. was the second night, no? Parang isang night lang tayo nag-stay, tapos the next night, tama ba? Hindi, parang in-approach tayo, pero hindi tayo lumipat agad eh. Parang tinapos natin that night. Sabi natin tomorrow morning na lang tayo lumipat. Bakit? Wow! Kasi bakla kasi one night lang eligible. Kasi ang pangit naman, di ba nakakahiya yun? Masarap Oo. nakakahiya naman na lumipat tayo sa water villa, tapos after one night, papalit na po kami. Hindi naman namin na-afford.
Sinabihan kita on the spot, sabi ko, hindi yung last night na. Hindi ito night na. Hindi yung last night na. Tapos hindi mo pa rin nag-gets. Na nakakahiya yun. Eh di ba, says in previous episode natin, sinabi ko, Oh. ang lakas ng sense of shame ko, di ba? So parang, Mukha o pera. oo. Sabi ko, hindi, yung last night na. Nung last night natin, yung night natin na yon sa villa na yon, yun yung first and only time na room service. Di ba? Oo. Service kami ng mga lobster. Lobster! Wow! Power! Pagising natin the next morning, nag-swimming tayo agad. Tapos, di ba, kinakatok tayo ni Kuya. Hanggang 8 a.m. lang dapat talaga tayo. So, tumawag ka sa reception. Tapos sabi mo na pwede ba tayo mag-extend until 12? Pumayag sila pero hindi na cascade sa staff. Almost every hour, kinakatok tayo para umalis na tayo sa water villa. Pero sinasabi natin, no. Pero ang hirap mag-explain, di ba? Oo. Hindi, tsaka kasi ganun talaga sa hotels. Hanggat kaya mo, ask for a late checkout. Kasi, yun, minsan naman nagbibigay sila, lalo kung hindi naman fully booked yung hotel, they will always make payag. Wow, papayan sila sa late checkout. Mhm. Oo. Kahit sa Victoria Court pwede yun. Sabi sa Victoria Court may bayad. Kasi ang palaisipan sa amin talaga ni Tonet doon, sa dinami-dami ng mga guests, di ba, doon sa island, bakit kami yung na-upgrade? Yun. Oo nga, bakit nga? Oo. Sa tingin nyo? Sabi ni ate Pinay na staff, parang gusto daw nila na ina-upgrade yung mga Pinoy kasi malinis daw tayo sa room. Kasi daw, tayo kasi mga Pinoy daw, pag mag-check out, ayusin pa natin yung kama, yung mga basura, i-make sure natin sa gano'n. So I think, isang suggestion natin, para ma-upgrade kayo, dun sa, i-fill out nyo na form sa umpisa, huwag nyong i-check yung honeymooner o family or returning. Lagay nyo, Filipino. Malinis, masino, mapagkakatiwalaan. Oo. Neat and clean, Oo. ganon. We fix our bed before we leave. Upgraded kayo for sure. Naku. Kasi ang balak namin, kung hindi kami na-upgrade, parang pupuntahan na lang namin ni ES, yung kasi parang, dahil hindi ka namin afford, maglalakad na lang kami papunta dun sa tapos siguro Magpipicture. sisilip-silip kami, tapos siguro check namin kung ano yung mga hindi na tapos ang masukin namin. Uy, baka seryosohin nila. Picture na lang kami, na sa labas ng isang pinto, tapos papalabasin namin sa Instagram na doon kami nakaano. Uy, parang ikaw lang yung ganyan mag-isip. Siguro ang ma-advise natin kung pupunta kayo sa Maldives, siguro kahit one night lang, mag-water villa. Kasi experience talaga siya. Tapos sulitin nyo yung higaan, talagang lahat ng sides, higaan nyo, lahat ng upuan nyo. Oo, lahat ng mga tubig sa loob ng ref, kunin nyo. Yung mga shampoo at sabon, kunin nyo. Wala kayo ititira. Kasi, sayang yung binayaran natin yan. Yung mga battery sa hair dryer, kunin nyo. Dryer kasi mahalata. Yung battery lang. Battery lang. Oo. Kinuha namin ni ES. O hindi! You a liar! Yung mga shampoo. Yan. Oo, laging kukunin niya kasi kasama yun sa binayaran. True. At saka apparently may Oo. napanood kaming docu-tonet na pala siya. Kung hindi mo siya kukunin, itatapon lang din siya. Talaga? Whether or not ginamit mo siya. Kasi tampered na Like yung toilet paper. Hindi na nila yun ibibigay sa next guest. So, kunin mo rin yung toilet paper. Basta ang assumption parati is madumi na yun. So, papalitan na yun everything. Kasi yung mga Oh my God! kasi yung mga shampoo bottles, never na nila kasi malalaman na kung nabuksan na siya or hindi. Oo. Kasi hindi naman siya oo nga, sealed, no. di ba? So parang kukunin siya talaga. Pero Actually, hindi sa sabi lahat nga nila kasi meron naranasan ko na rin naman na pagbukas ko ng parang kulang na to Nakaranas na ako ng ganon. Ang initiative ngayon sa mga hotels daw na hindi na individual yung paglagay ng mga shampoo at sabon.
So, Ayun, nakalagay na malaki siya na. sa... Yung- May dispenser na. Ay, naku! Pangit yan. Hindi natin makukuha. May dala kang Dala kang plastic. container. Yung plastic ng ice candy. Kasi pang... Uy, may share pala ako kasi may one time na may isang third party na booking website na nagkaroon ng glitch. Sobrang mura ng lahat ng mga flights. So, Ay, naalala ko yan. oo, so ang mura ng Australia, Japan, kasama sa mga nagmura is Maldives. Ino-honor siya eh, ino-honor pa rin siya. Depende siya siguro sa laws ng country kung saan based yung ano. Pero in this case, in-honor siya. Tapos merong ganun, merong mga websites na dedicated to finding glitches eh. Na you can book. Talaga? Oo, share ko sa yung link mamaya. Okay, it's time now for GBB, the good, the bad, and the badass. So, Badass! Badass. So yun, so the good, Maldives. Merong island that is right for your budget. For those na parang dream magpunta ng Maldives, hindi siya, parang wag kayo maniwala na na kailangan niya ng sobrang laking pera para makapunta sa Maldives. Don't feel na isa siya sa mga luxurious islands na hindi mo ma-afford ever in your life. The bad. Ano ba Ayun, yun? the bad. Meron ba? Meron bang bad about Maldives? Yung secret yung fine print of Oo, yung hindi nila... Ah, hindi, oo. ako nagulat ako doon eh, nagulat talaga ako. Parang, although, hindi ko alam kung alam ko ba yon tutuloy ba? Parang hindi. Hindi kasi imagine mo doon sa ibang tao na kung paano kaya kung tayo yung tipong naka-budget talaga lahat, na wala talaga tayo natitirang money for extra expenses. Hindi tayo nakapunta, di ba? Oo. In fairness naman sa kanila, sinabi naman nila, like, after you book it, di ba, they will inform you, oy, may ganitong mandatory. Pero, hindi kasi siya parang 5 piso lang, di ba? Isipin mo, kung ang nabook mo, yung malayo talaga, tapos kailangan mo mag-seaplane. Ayun. Sobrang mas mahal, di ba? Masisira ang budget. Oo. Parang hindi ka na lang Per person yun per person. Per person siya. The badass, The upgrade is the coolest. I think yung service, no? Kumbaga walang special treatment. Kasi lahat kayo special treatment. Di ba parang when you go to some hotels, parang you'll feel na, ay bakit parang yung iba, parang mas maganda yung bati sa kanya ni ate or kasi ate bakit yung mga bakit ako madami din naman akong dalang maleta pero bakit ako yung nagbubuhat? Diba? Pero doon sa parang diba kung ano yung ginagawa doon sa ibang guests, ganun din yung ginagawa sa'yo. Hindi mo mapipil talaga na special ka kasi lahat kayo, ganun yung treatment sa'yo. Kahit na hindi kayo honeymooners, kahit friends lang kayo. Friends lang. Basta, ang bottom line sa akin is, yung Maldives, it's an experience na kaya ko siyang ma-recommend. Maldives kasi was never a dream destination for me. Pero when I was there, I felt like I was living in a dream. Ganon. Kasi parang, ayun, basta it's something that I could recommend talaga. Especially to people celebrating something. Kahit, kasi lagi yung naririnig, marami namang ganyan sa atin, Maldives is overrated, ganyan, blah, blah. Gagastos ka lang dyan. Pero, oo, gumastos lang, pero worth it siya sa akin eh. At saka ano naman, kung gusto niya talagang mag-Maldives, kahit na sabihin natin na lahat ng meron sila, meron din sa atin, gusto niya eh. Pangarap niya yon. So, Walang go! Diba? Basta afford niya. Saka malay mo naman, nakapunta na rin siya ng Kalatagan. Kung medyo usted sa Kalatagan, nakapunta na siya doon. Kayo magbabayad, ng speedboat. Oo. Sabi nga nung great philosopher, diba, RuPaul, as long as they're not paying your bills, pay them no mind. Yun. Yeah. Ayun, so wait, ang dami pang kailangang ikwento pero wala na tayong time. So, we'll continue the chikahan sa next episode. So, abangan niyo yung next episode. Totoo. Yun. So, this has been Travel TMI. I'm Vince. I'm Yosh. I'm Ses. And thank you kay Tonette
Listen to ang Walang Kwentang Podcast. It's a podcast on anything and everything under the sun. Hindi pa namin napag-usapan yung Maldives, pero oo, why not in the future? It's my podcast with Juan Miguel Severo, and it's on Spotify, iTunes, Apple, and Google Podcasts. See you again next time, and may the goals be with you. Bye! Bye-bye! Bye!